Welcome back mga ka-studio to another video. It's been 2 weeks na po since hindi po tayo nakapag-update at nakapag-upload po. Bunga po na dumaan po yung bagyong Odette po doon sa amin sa Cebu. So malaki po talaga yung damage kaya pahirapan po sa kuryente at sa signal po wala pa rin po. Tsaka hindi po namin alam kailan po maayos yung kuryente kasi yun nga maraming poste yung natumba. Tsaka busy din po kasi malaking part ng Cebu po yung na affected ba. Kaya today po, update lang po kami na nandito po kami sa Leyte ngayon kasi nandito po nakatira yung papa ko. Kaya napagdesisyonan po namin na magbakasyon na lang po muna dito. Kasi dito sa kanila hindi masyadong apektado, mayroong kuryente, mayroong signal, tsaka mayroon ding internet. So kasama ko po yung buong pamilya ko po nandito. Dito sila. Yan, si Sax at si Mrs. At saka siyempre po, kasama ko yung buong team po. Team ng Bisaya Studio, yung cameraman ko, dalawa. Kasi sila din po yung nag-i-edit sa ngayon. So si Ace tambay at si yung kapatid ni Mrs. si Glenn po. Yes. Bago po kami umalis doon mga studio, nag-celebrate po muna kami ng Pasko doon sa Cebu para makasama naman po namin yung mga pamilya po namin. At saka tumulong din po kami sa mga kababayan po natin na nasalanta din po ng bagyo. So namigay po kami ng mga ulam sa kapitbahay at mga kastudyo, sobrang haba po talaga ng linya ng tubig doon kasi pahirapan po talaga nung mga panahong yun. Mga 1 week ago ba yung bago pa lang yung bagyo kasi wala pang generator yung mga water filling station kaya mataas masyado yung pila talaga. Kaya napag-isipan din po namin na magbigay po ng mga snacks kasi yung iba po naka-experience po na isang buong araw siya pumila tapos hindi pa rin nakuha ng tubig. Ganun po talaga kahirap doon nung bago pa lang yung bagyo. Ngayon po may generator na po yung ibang refilling station pero ganun rin po limited pa rin po yung mga tubig doon sa dami po ng mga tao na kailangan at hindi lahat ng water refilling station yung open. Namigay din po tayo mga studio ng snacks po sa mga kababayan po natin na naglinis po sa daan kasi kinuha po nila yung mga kahoy, mga debris, mga dahon po na nandun po talaga sa daan para iwas traffic po. Kasi yung una po, pahirapan po tayo hindi makapasok sa mga dandaan kaya yung mga tulong hindi agad makapasok pa. So ngayon, medyo nakuha na po nila at saka yung mga sa electricity din po na mga natubang poste, kinuha din po nila. So nagpapasalamat po talaga tayo sa mga taong at sa mga officials po na mabilisan talagang umaksyon para makuha yung mga nakaharang po sa daan ng mga kahoy at poste po. At syempre po, tinulungan din po natin yung mga tao po na yung mga bahay nila totally damaged po na tamaan talaga ng malakas na hangin kaya natumba po talaga at saka yung mga tinamaan po ng malalaking puno natumba dun sa mga bahay. So namigay po tayo doon ng mga kahoy po, mga studio para naman po at least makatulong sa kanila, maayos sila unti-unti yung mga bahay po nila. So hindi lang po namin kinunan lahat yan ng video kasi po, pahirapan po talaga yung signal doon. Tsaka gusto naming tumulong po ng hindi na kinukunan ng video kasi mabilisan po talaga yung pagtulong natin. Lalo na yung mamigay tayo ng mga snacks, sobrang dami talaga ng tao. Imbis na pumila sila, pagbigay natin ng mga snacks, nasira yung pila ba. Kasi talagang yung mga tao ngayon doon sa naghihirap din po talaga. Tsaka yung mga tinulong namin mga studio sa abot lang po ng aming makakaya ba. Kasi medyo may budget kanang low po tayo ng budget ngayon kasi yun nga nabilitaan nyo po na nagpatayo na tayo ng business. Kakatapos lang po ng business namin. So naubos yung savings namin doon sa business na yun. Kasi yun nga yung pangarap namin ng business. Tapos dumaan yung bagyo, siyempre close din po kami. Tsaka content lang po yung savings natin kaya yung sa abot lang po ng makaya ng Bisaya Studio family yung naiabot namin sa aming mga kababayan. So maraming salamat po talaga mga studio sa lahat po ng mga supporters namin sa Facebook, sa YouTube. Maraming salamat sa walang sawang suporta at see you soon for more Leyte Adventures. So maraming salamat. Bye-bye.